Kung nakakaranas ka ng mga batik-batik, pangingitim dahil sa mga ginagamit, pwede po itong ating ginawa. Makakatulong siyang binabalik niya sa brighten, whitening, at tumutulong magbigay lightening lalo sa kutis. Can brighten the skin and improve texture rich in antioxidant. Rice flour as a natural exfoliate. Naglagay lamang ako dito ng 1 tablespoon. Minimaintain nito ang hydrate at malambot sa balat, refreshing at cooling effect ang aloe vera gel. 1 tablespoon po ang aking inilagay. Ang rice flour at aloe vera pareho itong nagbibigay brighter complexion at smoother texture. At dito nga po hinalo ko itong mabuti para mas makita natin yung texture na mixture na kailangan natin. At habang hinahalo ko nga ito para mas makita ang tamang texture, nagdagdag ako ng 1 teaspoon po ng rice flour para mas mag-balance ang ating ginamit. Mayaman ito sa antioxidant, nag-i-improve ito ng skin texture at nagre-reduce sa acne kasama ng pimples. Tumutulong din itong magbigay pusyaw lalo sa pigment o yung batik o hyperpigmentation sa balat ang cloves powder. 1 teaspoon lamang po ang aking nilagay. Maganda ang benefits nito para sa balat natin as a powerful antioxidant na tumutulong mag-reduce sa acne, hydrate lalo sa balat natin at anti-aging na rin ito na maiiwasan ang pagka-wrinkles, fine lines at nagbibigay collagen elastic na rin to sa balat. Anti-aging cream na maganda gamitin pag nagkakaedad. Tumutulong sa fine lines at wrinkles. Nagbibigay kinis, kinang sa balat dahil sa dala ng cloves. At dito nga sa ating ginawa, ito yung texture niya. Sobrang ganda nito. Dahil kahit ako, pag ayaw ko naman ng nagdadry yung balat, ito lang yung ginagamit ko. Binabalik niya sa moisture, kinis, at nire-rejuvenate niya. Ganito lang po ang paggamit. Imas lang natin to sa buong mukha. 5 to 10 minutes, ibabad lamang siya. Para po sa mga nagkakaedad o may mga pigmentation, maganda to gamitin. Kung nakakaranas ka ng mga batik-batik, pangingitim dahil sa mga ginagamit, pwede po itong ating ginawa. Makakatulong siyang binabalik niya sa brighten, whitening, at tumutulong magbigay lightening lalo sa kutis. Bakit nga ba? Ano bang meron ng cloves? Dahil nagbibigay itong clear at glass skin, lalo na yung effect niya. Binabalik nito sa pag-lack of moisture at stay hydrated ng ating balat. Kasama na rin, pinipirming nito ang kutis lalo na sa elasticity. Sobrang smooth, makinis, datingan mong na-rejuvenate na ang iyong kutis. Kaya naman, napakaganda nito lalo pag nagkakaedad. Napakasimpleng sangkap at binabalik nito sa ganda ng ating balat. Nire-renew niya ang ating kutis. Lalo na pag nagkakaedad, perfect na perfect to para sa atin. Dahil ang fine lines, wrinkles hindi maiiwasan, pero dito sa simpleng ating ginawa, makakatulong ito. Binabalik niya ang collagen ng balat at lack of moisture, hindi dry. Sobrang makinis, makinang, makinis lalo talaga ang effect nito. Pansin mo yung resulta pag in-apply mo, mararamdaman mo yung cooling effect at yung refreshing lalo pag hinalamusan mo na siya. Pag hinilamusan natin siya, dahan-dahan mo na lang siyang i-scrub. Pagkatapos, kahit hindi mo na siya gamitan ng mga sabon, sa paghilamos mo, pansin mo yung kinang niya at kintab. Sobrang clear, magaan sa balat at sobrang smooth. At dito nga, babanlawan natin siya. Saglit ko nga lang siyang binabad-banlawan at pansin mo yung effect at resulta. Ayan siya. Hindi na ako nagsabon. Ayan yung effect niya. Mabilis lang talaga ang pagbanlaw. Wala na tayong ginamit na sabon o kahit ano pa. Ayan, sobrang effect niya. Makinang, hindi dry, at makinis.
Gamitan mo lang din siya ng mga moisturizer na mas mapoprotektahan yung balat natin. Ayan yung effect niya. Kaya naman perfect to gamitin lalo na pag nagkakaedad. Dahil anti-aging na rin tong cream na ating ginawa. Sobrang kinang, sobrang smooth, at makinis. Ayan siya. Wala tayong ginamit na kung ano, binanlawan lang natin siya. At sobrang effect niya ang makinang na balat. Sobrang ganda nito. Perfect gamitin. Kahit 2 beses, 3 beses, depende na rin po sa atin. Kahit nga araw-araw bago maligo ay pwede rin po. Basta may time ka, pwede mong isingit ito. Perfect to para sa atin. At napakaganda ng effect at resulta. Thanks for watching, guys!